Yun, ang sarap. Yun ang pinakamasarap, mami. O, tikman mo. The moment of truth, mami will taste it. Pungo for life. Ito, dalawa na. First time tumingin ng pungo or bunga ng nipa or sasa. O, let's try it. Yo, what's up mga pamangkin? I'm back here in Isabela. Napakagandang umaga dito sa Isabela. Napakakapal ng fog, guys, kaya ang sarap ng weather sa umaga. So habang nagbe-bake ako, ang sarap sa pakiramdam. Malamig pero alam mo yun, sobrang presko talaga. And mamaya sa vlog na to, mapapanood nyo, mayroon akong ipapatikim kay wifey na hindi pa niya natitikman in her life. Dinala ko from Mindoro, ipapatikim ko sa kanya. By the way, malalaki na yung kamatis kong tinanim dito sa may malapit sa bake shop ito. Ayan o, ang gaganda na, ang green ng mga dahon, ang lusog niya. Tsaka malalaki na rin yung aking mga talong at tsaka yung bawang na tinanim. Ito, tingnan nyo. Yan yung mga bawang na tinanim ko sa lata, and ito yung mga talong na tinanim ko. Medyo malalaki na sila and mukhang mamumulaklak na yan. Kaya pag wala akong ginagawa dito sa Isabela, yun ang ginagawa ko, pag-garden ng mga vegetables. Kung ano-ano lang. Nag-eksperimento ba kung paano buhayin yung mga maliit na halaman. So mga pamangkin, watch this video until the end and enjoy the rest of the day. And of course, God bless you all. So mga pamangkin, meron ditong puno ng papaya si daddy, yung inlo ko, tapos ang dami niyang bunga. So meron ditong isang medyo hinog na sa harap, pero na-discover namin sa likod, hinog na isang bunga. Kukuha natin direkta from the puno, biyakin na natin, tignan natin kung ano, masarap na tamis. Let's go. So ito yung papaya, guys, so medyo hinog na yung isa, pero sa likod po na tayo. Guys, so hinog na hinog, oh. Direkta from puno, fresh na fresh. Walang buto. Ang tamis. Ang tamis, guys. Fresh na fresh sa puno. Kuha pa tayo. Ang ganda ng lahi niya kasi matamis at saka malaki, pero ang problema walang buto. So paano kaya natin to para ramihin yung puno na to? Maganda yung lahi eh. Anyway, kunin na natin. Yun. At nagdala akong special something from Mindoro para ipatingin kay wifey, at yan ang pungo. Yan ang bunga ng nipa or nipa fruit. Ipapating mo kay Mami Liv G kasi hindi pa siya nakakatim na to. Tara, pili tayo ng medyo malambot pa, magbiyak tayo. Sana yung mapili natin medyo mura pa or medyo malambot pa. Masyado malapit ata, bebe. Move ka na a little bit. Almost 1 week na, so hopefully hindi pa sira yung loob. Oo, medyo matigas siya. So, pili tayo ng mas malambot. Hindi na pa nakakain. Nakakain pa rin yan? Medyo matigas. Pili tayo malambot para patikim sa kanya. Matigasan, baka yung ngipin mo masira. Guys, tignan natin kung masarap. Hindi ka makuha. So, hopefully ito malambot. Kasi ayoko namang pakakainin si Mami Liv ng sobrang tigas, baka masira yung ngipin. Yun! Tamang-tama, oh! Ang lambot! Ito, parang kung pa buko. Ayoko niyan. Yun! Ang sarap! Yun ang pinakamasarap, mami. O, tingnan mo. The moment of truth, mami will taste it. Wait. Sure kang hindi sira yan? Hindi sila yan.
Yan yung bago, yan yung matamis-tamis. So yan guys, titikim siya ng pungo. Pongo for life. Ito, dalawa na. Ayoko, isa muna. Pagdalamahin mo na. Hindi, isa lang. First time tumingin ng pungo or bunga ng nipa or sasa. Oh, let's try it! Lasa. Anong lasa nito? Kainin mo kasi ng buo, hindi mo malalasahan yan. Yan. Weird. What do you mean weird? Anong lasa to? Hindi ko ma-explain. Parang sipon. Parang sipon. So kasi yung ibinigay ko, yung sobrang lambot pa, yung hindi pa nabubuo yung laman. Kaya hindi niya malasahan. Ikuha natin medyo may laman na. Pili tayo ng medyo malaman. Ito, hopefully malaman. Ayan, tignan mo. Matigas. Anong klase ito? Hindi ko talaga ma-explain. Lasang niyog na ano. Para siyang nyog yung texture niya na matigas. Para siyang buko. Can I try it? Yeah? Yeah, try it. Ew, ew, ew. Mami, ikaw mag-camera. Yeah, this one is nice. Aha, gotta get the nice one. Okay, then you will try it. I will try it so I can see what mommy's saying about spawn and the buko. You bite it with, with the side tip because it's crunchy. How is it? Just like buko, but with no buko. Because mami, yung ibang kumakain sa amin, hinihimay siya tapos nilalagyan ng sugar niluluto. Minamatamis. Comment nga kayo sa baba kung pwede nga luto ito as matamis kasi parang naalala ko nung bata ko, nagluluto yung ibang kapitbahay ko, parang pinapalambot din sa asukal, parang makapuno style yung pagluluto. This is magulang na. This is magulang na, we'll find medyo malambot pa. It's a bit hard. This one, bebe. Ah, this one is nice. Bebe, this is nice. It's soft, but solid. Yung pinakamagandang stage niya, bigay ko kay mami. Taste it, the whole thing. It's soft and yummy. I'll taste some too. But, katagal ah. Hindi ko talaga ma-explain yung lasa. Para siyang may pagkaamoy lychee. Para may pagkami lychee, tama. Pero yung texture niya, yung nyog na hindi mo malasaan ng nyog. Ah, It's yeah. like nyog, pero not soft nyog. It's like Yeah. nyog that is like hard. But there's a... No, but this is softer than the one that you tried. Para siyang may aftertaste na lychee. Yun, tama. Sabi ni Mami Liv G, parang may aftertaste ng lychee, pero yung texture niya parang niyog. Or kung mas malambot yung makuha mo, parang buko. It's like Kung- salty. Pero kung sobrang hard na yung makuha mo, parang niyog na, matigas yung matandang niyog na. By the way, yan ang pungo. Pasalubong ko, na galing Mindoro, pungo.